How to relax your eyes instantly in 5 easy steps. Large part ba sa inyong day na tinitingnan nyo ang computer screen? Or perhaps nagwo-work kayo at home at nagre-rely kayo sa laptop or home PC nyo para magtrabaho in these trying times? Well, if so, may bad news ako para sa ating mga dear viewers. Ang sobrang pag-stare sa screens natin ay isang one-way ticket para ma-damage ang inyong tired eyes. While sometimes hindi natin maiiwasan ang computer eye strain from our work, dapat mag-compensate tayo sa ibang paraan para ang other aspects ng eye health ay makover natin. Since ang mga mata natin ay tinatawag na windows to the world, kailangan natin alagaan ito para sigurado tayo na high quality at accurate ang nakikita natin even as we get old. Ang mata ay isa sa pinaka-complex na organ ng ating katawan. In the same way na nagre-relax tayo after work at mag-workout ng ating muscles, kailangan din nating bigyan ng time para mag-rest ang ating mga mata. As a general idea, ang best way para ma-relax ang ating mga mata is by shutting out the light o simpleng action na ipikit ang ating mga mata. Kapag ginagawa ito, pinapayagan ang optic nerve na magpahinga dahil nawawala ang source ng stimulation which is in the outside world. Ang simpleng pagpikit ng ating mga mata ay nakakadulot ng maraming beneficial, physical at mental na effects na nakakataas sa ating overall eye fitness. Ang daming easy at fast ways to reduce eye strain at hindi natin kailangan ng expensive at invasive na procedures para panatilihin ang functionality ng ating mga mata. Essential para sa iyong overall eye health ang tamang eye care at sapat na tulog para maiwasan ang pag-increase sa rate ng deterioration ng ating mga mata, and not to mention para din mabigyan ng chance para mag-relax ang iyong mga mata to avoid eye strain. Tandaan, eye exercises ay dapat i-perform daily para siguradong healthy at ma-assure tayo for a lifetime of good vision. Before tayo mag-start, please like the video and subscribe for more health and wellness tips. Pwede ding i-click ang bell icon to get notified for any new videos from our channel. And now let's begin the top 5 best, easy, and effective ways to relax your eyes. Keep watching until the end to find out kung ano ang pinaka-the best na way to give your eyes the relaxation they deserve. Number 1, palming. Baka nakita nyo sa ibang context kagaya ng mga movies wherein nag-cry yung character. Tinatakpan nila ang kanilang mga mata using their hands to hide their tears and sadness. Pero aside sa pagtago ng ating kalungkutan at luha, ang palming o ang paglagay ng ating mga kamay sa mga mata ay isang best way to relax your eyes. If ma-remember natin, ang default na relaxation state ng ating mga mata is if walang stimulation or light na nakakapasok dito. So what better way to block out the stimulus than to cover it gamit ang ating malalaki at malapad na kamay, specifically ang ating mga palms. Pagkatapos nyo takpan ang inyong mga mata at na-impress na ang mga friends at co-workers nyo sa inyong acting skills sa pag-iyak, simulan na natin magmasahe sa exteriors ng ating mga mata. Ang muscle na dapat natin i-focus on ay ang extraocular muscles. Ang muscle group na ito ay basically in charge sa lahat ng mga movements na ginagawa natin. Panatilihin soft at huwag idiin ang kamay mo kapag nagmamassage ka dito dahil medyo sensitive ang ocular body ng mismong mata natin. Start with gentle circular movements, tapos i-trace nyo ang edges sa muscles surrounding your eye. Ang action na ito ay nagpaparelease ng accumulated stress na dulot ng continuous na pagbabasa o pagtatrabaho sa harap ng computer. Number 2, eye massage. Similar ito sa palming pero ang main difference ay hindi na kayo nagmumukhang tanga na umiiyak. But seriously though, ang main difference sa relaxation technique na ito ay imbes na ang palm ang gamitin, ang dalawang daliri lang ang dapat mag-control sa motion ng masahe dito. In order to start, kunin nyo ang index at middle finger ninyo at simulan ang proseso sa pag-rub around the eyelids nyo. As with palming, siguraduhin na gentle at hindi nyo dinidiin ang daliri ninyo dahil medyo sensitive talaga ang main body ng ating mga mata. Huwag kalimutan i-include ang mga muscles above the eyebrow, below sa eyes at ang sides sa ulo natin. If done right and consistently, ini-increase natin ang overall circulation ng ating mga mata, and as a bonus, ang mga extraocular muscles natin ay binibigyan ng time to relax. If feeling fancy tayo, pwede din tayo mag-add ng olive oil, eye cream, or aloe vera gel para mas smoother at pang spa quality ang relaxing eye massage natin. Number 3, trace and ache. Stick with us on this one. Parang silly at unscientific pakinggan ang method na ito,
pero may mga comprehensive studies na nagsasabi na makakabuti ito sa range of motion ng ating mga mata. Basically, ang idea behind sa method na ito ay maghanap tayo ng any flat surface. Maaaring itong wall, floor, ceiling o kahit pa siguro chest ng girlfriend mo. Preferably maputi or kahit anong white color na pipiliin natin for the surface. Ang first step sa technique na ito ay mag-imagine ka ng number 8 sa surface ng chosen side sa room na pinili natin. Afterwards, i-trace natin ang outline ng imaginary 8 gamit lang ang ating mga mata. Ang process na ito ay nakakabuti ng ating ocular range of movement dahil sa pattern ng 8, if mapapansin nyo, walang sharp edges ang character kaya mas easy at makinis ang pag-trace nito. Hindi masyadong stressful ang activity na ito, so anytime na nararamdaman natin na medyo stuck ang mata from looking at a screen all day, pwede natin itong gawin. I-repeat natin ito 3 times every 2 hours para siguradong marireset ang degree of motion ng mga mata natin. Number 4, focus on something far and green. Most of the time, habang nasa harap tayo ng computer or nagbabasa, ang focus ng ating mga mata ay obviously directed in front of us. Ganito ang state ng ating mga mata for several minutes o kaya several hours depending sa schedule natin. Ang pagstay ng state na ito for longer periods of time ay nakakadulot ng eye strain at nahihinder ang longer range capabilities natin dahil mas mabilis nang masanay sa frequent na distances ang ating mga mata. In order para maiwasan natin ang eye strain galing sa narrow, long-term usage ng ating mga mata, pwede tayong mag-break ng kahit 5 minutes at tumingin sa malayong object or scenery. Actually, mas effective na tumingin tayo sa landscape compared sa single na object. Nakaka-bonus points pa if ang landscape na yan ay green or similar ang kulay. Baka maka-remember kayo sa times na masakit ang mata natin tapos sinabihan tayo na look at something green. Pero natanong nyo ba sa inyong mga sarili kung bakit ang green ang patok na color para ma-alleviate ang stress ng eye strain natin? Ito ay dahil sa stimulation mismo na binibigay ng green na color. May psychological aspect kasi ang spectrum ng green dahil sa mixture ito ng dalawang primary colors na yellow at blue. Ang visible spectrum ng green ay nalalagay sa 550 nanometers, which is the easiest spectrum ng color na ma-perceive sa ating retina. Unless colorblind tayo, ang pagtingin sa landscape na malayo at may dominant color na green is sure to help relax our eyes at stave off ang eye strain. Number 5, sleep. Ang pag-sleep ay pinaka-obvious na paraan para i-relax ang ating mga mata. Medyo self-explanatory ang statement na ito, pero how exactly does sleep help sa pag-relax ng ating mata at pag-maintain ng good eyesight? As well as being a long time na wala tayong ginagawa, ang pagtulog means closed ang mga mata natin. And when closed ang mata natin, siguradong walang outside stimulation na dapat i-process ang ating optic nerve and hindi kailangang i-retain ang perpetual active focus ng ating mata. Also, if tayo'y natutulog, ang katawan natin ay busy sa pag-replenish sa supply of natural tears to keep our eyes feeling moist whenever magbiblink tayo. That means na mas mataas ang chances na maka-avoid tayo ng eye strain at dry eyes during the day kapag makakakuha tayo ng 7+ hours ng sleep kada gabi. At yan ang top 5 ways para panatilihing relaxed at refreshed ang ating mga mata for the whole day. Siguraduhin ninyong ginagawa nyo ito to reduce eye strain, improve eyesight, at i-maintain ang ating healthy eyes hanggang tumanda tayo. If you have any ideas or reactions, feel free to put it in the comment box below. Subukan nyo ding tumingin sa ibang eye care related videos for more info and tips on how to maintain our beautiful eyes. Thanks for watching and God bless!